Deliver na sila guys. Oh. Hala, basig di na ang mahalin. Ikaw mabinta. Kulig na lang mo. Mukuyog ka sa kuan, maligya. Asa man ka mo libot day? Mas Nicole guys sila mag-deliver og Bicol Express. Pagamping mo has kasada ha. So guys, umalis na sila Priscilla sa kasi Nicole tapos mayroon pang natira, 3. So tag 150 to. 150 ang tab. Ja ito guys is 500. Good for 5 person na yan guys. Guys, for today's video guys, luto ni og suman muron kasi maraming nag-order. So, Sabado, ngayon guys. Pasensya nagpismas ko kay natpiling wheel ko gahapon. Nay giubo ko. Salamat kay Kado sa naghatag dani niya. Nagpapalit daning multivitamins na biruka. Mo ni among imnon og kuan ka lang nay pag-ubon ni og tipon. Kuan is the guys multivitamins. So katong pa hindi pa nakakilala nito. Search lang niyo sa Google, maglalabas to biruka multivitamins and minerals. So pag uminom ka nito, hindi ka dadapuan ng ubo at sa kasipon. Kaso lang Hindi, nakano na ba? ay kanang parang Kuwas ka po eh. parang Hindi, pero sabot ano ko guys, pag ako nagluto ng matagalan yung walang tulog, tapos pagod yung katawan ko, ito yung ininom ko. Saka ito rin yung iniinom ni Junjun. Saka maraming mga celebrities na uminom din nito, yung biroka. Ito yan din ang iniinom ni Nicole at saka ni Cristel. So nagpismas lang ako guys kasi siyempre magsasalita ako. Sakto na tong gamay? Hindi. Asa ulitin mo yung gamay mo, nida ko? Ulitin mo yung gamay. So, pasalamat ako nila guys kasi wala silang pasok ngayon. Tutulungan nila ako. So, si Cristel na mamaya guys ang magtali. So, umiyak pala ako kagabi guys sa panaginip ko. Diyos ko. Panaginip lang yun pero kahit hindi ako na naginip guys, umiiyak talaga ako. Dahil ayan nagtawa na si Cristel guys. Dahil si Cristel magka-college na, hindi ko rin matanggap na yung magkahiwalay na kami na hindi siya kasama namin natulog pag sa gabi. Siyempre, mag-boarding house na siya. Hindi ko lang alam guys bakit napanaginipan ko yun na nabili na daw ako ng mga higaan niya. Tapos iyak daw ako ng iyak kasi iniwan ko na daw si Cristel doon sa boarding house niya. Yung parang nanaginip ako ng mangyayari talaga. Mangyayari naman talaga yun, hindi naman pwedeng hindi. Kaya nagod siya. Sana lang kayo magtrabaho ko no. Siguro siya madala ka magtrabaho ko. Malay. Hindi mo na pwede ko. Muna ingon ko, samtang nag-edad pa ko 18, dapat kuha na ka. Hindi ko walang alam na kasi diyan ka nga lang sa tagawan. Yawatan mo kay pwede nga inanak. Tama ko. Si Nicole gali sa una nga pila pa ko kabuan bago ko nakamove on. Pero nung napaday isang beses guys na nahagip si Nicole sa kamera sa lungsong, nasubra talagang iyak talaga ako. Kahit gabi na, kahit madaling araw na, umiyak pa rin ako. Siyempre, anak mo na makikita mo na ganun nagsusobrang hirap, na gumagapang sa putik. Pero kinaya niya guys, lahat ng mga pagsubok namin, kinaya namin. Hindi ko lang alam ngayon kung makakayanan ko yung prinsesa namin na mag-college na. Ayaw, unsa. Hindi mo pwede magsama-sama na pirmi dire. Mag-video ko na lang sa Giday. Dapat iyon lang yung video ko ba? Hindi yan, klase po ng grudo sa pag-focus ng bata. Sige
Siguro na lang nila sunod na ako sa pila. Nang siguro ko sila ko ng isa. Hindi lagi pinibibihon, kitigulang na. Ano yun niya hagod? Usay magkatima. Kumito usay. Usay Mukhang kapunan humato na kog niya. lungsod. Di dun siya. Para nabitaw na nimo. Gibulang. Imo ang gibibi manggod. Gibulang na. Diba sa Maynila, day? Diyos ko, kahit kunting ano lang, mamatay-matay na kung takbuhin kita dun sa eskwelahan. Nalala mo yung dati may biglang nag-text na yung anak mo na aksidente. Tapos para ako alam mo yung third floor ka nun eh. Ang good na scam. Hindi third floor si Cristel nun eh. Tinakbo ko talaga guys, siguro. Pinaka kilometro to. Tinakbo ko talaga na ano, mapuntahan ko lang si Cristel kung safety ba siya doon sa school niya. So nakataranta na yung mga teacher doon. Bakit hingal na hingal ako umakyat doon sa building. Kasi mayroong nag-text na ano, Scam ang good na. ano, tawag ka sa number na to kasi yung anak mo na aksidente. Hindi ko pa alam yung mga scam nung time na yun kasi bago pa lang ako nagka-cellphone. Cellphone ko pa noon, ano eh, Nokia 3310. Saka, yung kay Papa na keypad ba? Ano yun? 3315. Nalala yung mga cellphone ngayon guys doon nga walang pang mga kamera. So guys, habang nagbabalot kami, magkukwentuhan na lang tayo. Hindi. Diyo pag nanan ako mataday kay ilang tuho naman ako mukha, matanibangon ko, ang gili-ilitan doon sa kwarto. Naraman is Stella ni di ay. Damgura man ay. Wala, panaginip ko lang pala yun. Ano naman, naginip ako nga. Naginip ako ng ganun. Sign na nga, Cristel. Yung sila nagkalib. Ba na lang ko dito ng mga 1 week. Nasa kwarta mo. Ba na lang dito na ako mga 1 week. Pero Pwede mo pag mabalaka. Kaya naman ako mga barkada. wala lagi barkada sa bagi. Sa eskwelahan na. Wala lagi. Pero may ana mo good sila nga. Dili lagi ka mabalaka. Kung simba ko maun sa kanito kay naame. Niya kay sa tiyuman ka. Nadi kay mga Mo lagi yung gabalakan nila dito. Paran ko dito. Ang sayo ko. Kuwanan. Kung sa negros ko ba? Hindi mga pasar kong grosso ma. laban lang din. Basta laban lang tayo. Hindi ko lang alam kung mag-ano mo. Kung ano muna ako yung parang ano mga gawin ko na kahit nga nasa buho lang ako eh. Kayo pa rin yung iniisip ko. Ayan, drama naman tadiri. Kahit nga nung nasa Manila ako guys, sa totoo lang, pag kumain ako ng masarap doon, parang naisip ko sila na ano kayang kinain ng mga anak ko, yung kinakain ko dito masarap, tapos sila hindi, yung parang hindi ko malunok yung kinakain ko. Dahil iniisip ko sila lagi. Magkuan ko mabe. Kapan ko binana be. Ayaw na lang. Bugay na ito makairoon namin. Kairo magita. Hapon ko may liver. Unahon na natin siya kay Ivy. Ilit pastar lang dira ang madaan. Ayun na nga, ako nakaplaster na. Lilibahan ng mga dahon kay hurog na ko. Ayaw, di pwede. Pili ba karon o hapon o pag man nadagi na ni ba? Ay gagabi utos na lang ta. So, ito na po, Ma'am Betty. Ang magkasya pala dito sa isang ganito is 45. 45 piraso. Tapos 45 sa baba, 45 dito, 45 din sa babaw. So, maraming salamat. Follow your So guys, pagkatapos namin maninda ng suman, maraming salamat pala sa nag-order. Punta kami ngayon sa simbahan sa Oslob, Kwartil. So si Nicole at saka si Papa Eddie guys. Nasiray. May ka? Nanay series guys, magtiwas ikaw. Nanti, bye-bye. So dari guys, naglakaw pa doon sa
simbahan. Tapos yung ano ko guys, yung lipstick ko. Maraming salamat pala ito sa lipstick ko. Ansan Blanton. Maraming salamat. Kaya bigay mo na lipstick. Nice kaya siya kay di siya matangtang. Ano na itong simbahan guys. Kuha na siya. Gikoloran na siya. White. Sayang nga yung ano dyan eh. Nagkuha mi dahil tanong. Pamutol. So dito kami lagi guys pag ano mag-relax. Kuan guys kanang mong pasyalanan diri mo ni kwartil simbahan diri sa Oslob. Mo ni kwartil. Siguro hindi pa kayo nakakita ng ano. Ito yung papasyalan ng mga ano guest dito sa Oslob. Picture. Ayan, nilibang ko lang si Crystal guys kasi ngayon lang kami mag-banding ulit. Kasi ano na siya guys. Mag-college na. Mingawon na po kunin mo nak. Banding raday mi ni Crystal kay mingawon ko ni siya guys. Magkuha na siya kanang mag-boarding house na sa ano sa school niya. Tapos hintayin pala namin dito si Nicolas sa kasi Papa Eddie kasi nagpapagupit. So pagkatapos namin mag tinda ng suman moron. So maraming salamat pala sa nag-order. Tapos mamaya pagkatapos namin umikot dito guys, magpunta kami dun sa loob ng simbahan. So nice siya guys oh. Kwartil. Ito yung tinatawag na kwartil. Ano lang to guys, sa tapat lang to ng simbahan ng Oslob. Ayan oh. Yan guys, oh, marami nagpipicture doon. Pag ano guys, pag Sunday, pag wala kaming ginagawa, dito kami nagpapasyal. Yung mga pasyalanan, yung picnic. Ayan o, si Crystal o. Kasi ano guys, hindi na siya nakapasyal dito. Dahil sobrang busy. Ayan, binasyal ko na. Tapos pag sa gabi, merong ano guys, mapalabas dito. Ayan yung malaking screen. Merong mga pelikula, mga ano, pwedeng manonood dito pag sa gabi. Ang ganda kasi ano, ang tabing dagat. Peaceful. Walang stress. Pero hindi naman ako na-stress. Wala naman akong ano, iniisip na mga ganyan. Kaya libang lang. Ang ganda ko, Jack. Maganda naman talaga ako kahit mayroon akong ubo. Inuubo ako guys. Pero yun lang ininom ko, biruka. Maraming salamat pala sa nagbigay ng biruka. Ay nagpabili ng biruka. Hindi ka lang, upo ka muna dito na. Pintuhan muna tayo. Ang ganda ng anak ko guys oh. Kasi nagbanding kaming dalawa guys dahil ano, ay apat nga kami pero nagpagupit muna si Nicolas at kasi Papa Eddie. Ano? Dito muna kami magpalamig. Nung bago pa lang kami dito guys sa Maynila, magtitigil ka muna. Bago pa lang kami pala dito sa Cebu. Tuwing Sunday nandito kami, nagbabaon kami ng tanghalian. Dito kami kumakain. Dala kami ng kanin. So nakapunta na rin dito si Gian. Nagpipiknik. Ang ganda dito guys, maraming nagpipiknik doon na yun. Parang ano, sa circle sa Maynila. Yan. Tapos, yan, katapat doon simbahan. Hi muna na sa kanila nak. Hi. Kompleto na kami. Ayan, si Papa Eddie. Ayan, si Nicole. So, napunta lang kami dito guys. Palamig. Complete na muhang family bonding. Nga magkatil. Hi sa til. Apil, diba? Kay kuan guys, kanang relax sa food me back. Relax muna rin kami dahil ano, maghapon kaming maghapon. Maaga kaming gumising para magluto. Tulog pa ng mga manok. Tulog pa daw yung mga manok, kami gising na.
Kaya salamat pala sa mga nag-order. Yung mga alalay ko, ayan guys, oh. Puro yan sila mga babait. Ayan nila yung ano, mga gulo. Ayan nila, gusto nilang tahimik na lugar. Kaya napunta kami dito sa mga tahimik na lugar. Wala iro. Wala iro. Pero ano, di, pero si Dante, napakabait. Sa tawad ko ni Ma'am Bitani, mabait si Dante. Talagang mautusan mo siya ba, nasabi doon lang siya mag-upo. Doon lang talaga siya mag-upo doon sa may pintuan. Wala mo ko yung dyan dahil pagkataan. Nangatang tapos balik na to. Pista ba? Maganda dito guys pag gabi na, kaso lang malayo nga. So dapat bukas pa yung ano namin guys, banding, kaso lang may pasok nga si Papa Edi pag Sunday. So pag Sunday din dito ng ganitong oras, maraming tao. Kaya ngayon na kami nagpunta. Tapos kanina guys, nag-live lang kami ni Nicole kasi yung video ko ngayon, mamayang gabi ko pa to i-upload. Tapos maraming salamat pala dito sa suot ko, si Sis In. Ayan o, yung sapatos ko, ayan o. Nice. Salamat Sis In. Tapos salamat Sis Ansan Blanton. So maya maya guys, mga aalis na rin kami, si alas 4 na. Hindi rin kami magtagal kasi may mga alaga kami doon. Hindi kami pwedeng magtagal. Tapos dadaan ako sa merkado guys dahil bibili ako ng ano. Mayroon kasi magpapaluto bukas ng Bicol Express. Hindi naman suman. Pero marami pa rin humabol ng suman. Kaso lang hindi nakakaya. So magluluto na lang ako ulit pag ano. Dami nag-message pa sa akin ngayon kung mayroon pa ba. So guys, dito na kami sa bahay. Lumaan kasi ako sa merkado. Ayan, may nabili ako na kamuting balanghoy. So yan, balanghoy yan siya guys. So di ko pa alam kung anong gagawin ko dito sa balanghoy na to, na baka sumalin ko to. So shout out si Ma'am Ingrid. Ayan, nakakita na ako ng balanghoy. So try ko magluto, ma'am, sa yung sinint mo sa akin sa messenger. Saka bumili rin ako ng mangga kasi naawa ako dun sa matanda na nakaplastik na, tapos lumapit sa akin, binili ko na lang. Ayan na, bumili na ako na pang Bicol Express guys, kasi may nag-order para bukas, si Father's Day na pala bukas. So yan, naka-ready na yan guys lahat, pati ano yung sili. Ayan o, maraming sili na kailangan natin sa Bicol Express. Bumili rin ako ng Bagyo Beans kasi masarap din yung Bagyo Beans, lagyan mo ng itlog pang almusal. So, ayan na guys. Meron akong sitaw. Siling na espada. Ayan si Nicolo. Dahil ano, hapon na pala guys, wala kami mabilhan na gas. Dito muna kami maghaling. Naubusan kami ng gas. Kasi lagi pa naman kami nag... Ano, hindi ko alam kung anong lulutuin yan. Anong lutuin mo, nak? Sumakay eh. Aso. Ay, nako, wala sira yung ano namin doon guys, sa ingan eh, kaya dito lang muna kami magano. A few moments later. Guys, ngayon guys, magluto tayo ng Bicol Express. So, kaya naubusan kami ng gas ng bigla-bigla. Hala! So, happy Father's Day. Tapos yung ano ko guys, yung ano ko yung bagol. 5 lang yan, hindi mahinaan. So, luya. Kailangan tayo maraming luya. Hindi kayo hinaan natin yung apoy day. Lagyan natin ang ating pork. Mahirap pala magluto pag sa ano. Hindi kailangan. Meron kasi nag-order sila ng ano, Bicol Express. Ating Bicol Express. So, happy Father's Day na tunta na mga amahan. Ang atong mga amahan karon sa tibok kalibutan. Happy Father's Day. So, every day is a Father's Day.
So naay nag-order na ni guys ng ano, Bicol Express. So dito ako nag-ano kasi ano wala pang deliver na gas. Kaya dito muna ako sa kahoy. So si Nicole at saka si Cristel mag-deliver nito guys. Kailangan talaga tayo may CD na pula para so ayan na guys ang ating Bicol Express. So ito na guys yung medium nga tab is 500, good for 5 person ni siya. So, paulit-ulit na siya order na guys. Salamat pala sa nag-order. Happy Father's Day! Hindi ka na sa duty. Hindi kayo ba Father's Day ron? Wala. Hindi asa mami i-treat ni mo Father's Day man ron. Ha? Asa mo ka mag-treat na mga Father's Day man. Wala man tayo mama. Naman may kuhan guys ka nang Wawart. salo-saluhan nga ka nang Sudo. kuan kanang amuhang giluto na Bicol Express. So manyud to nabi guys, man nagaligo man ito sa ni. Manyud to ta ning kuan magul ganihan ning uwan. Mo nagiisilong na. Di karon na ani init na pud ganihan ning uwan na magkalit. Dede ako nagluto guys na. Papay lubi to kay na ko lutuon. Daghan dig bisita de kay mudto naman. Pasensya na mo da sinampay kaya nang gisilong ganiya. Guys, happy Father's Day sa mga fathers karon sa tibok kalibutan o sa ang tatay di ay. So karon guys mga uni kay na mami sobra nga sa order og Bicol Express dia. Diya. Napud mi inunan. So mga kain tayo guys. So happy Father's Day sa akong Papa Idi dia. Father's Day pa. Among amahan haligi sa among tahanan. Pero everyday naman jud dapat Father's Day. Akong linguranan anak. Salamat sa mga ni order dai Bicol Express. Atos din, wala pa nulagal. Dapat may panulak. Tulak-tulak lang tubig. Nakay magbuhat pa ta sa ano natin. Sige, kasi mo pa itong tulak-tulak ito. Guys, kuan, inidungin na isda. Papa kay Father's Day man. Papapalit pa. Winak, dapat gamay ra akong kanuna. Sige lang kay Father's Day man. Nagkaroon nga gamay di kong paudaghan. So guys, wala pala akong upload kahapon. Ngayon mag-upload ako. Pag niay adlaw, ano, nag-live lang kami. So, maraming salamat pala sa mga pagkain na binigay. Si Dante, mamaya ka na Dante. Ang sarap guys kasi yung isda na hindi ko lang na video. Presko pa talaga galing sa ano, may nangisda na naman pa ano. Naman din ang isda pa nga lagi ko pa. Hindi mo na dihag panagat. Ano? Permin nga. Lagko ka dun. Father's Day. Happy Father's Day. Bombastic style. Bombastic ba? Happy Father's Day, baby. Papa Dante maguna siya Si guys. Dante and his kids. Nami dari guys nga. Tambay-tambay sa kuan ba? Bye-bye. So mag-greet ko na sila. O kuan, greet mo Father's Day. Ay, Father's Day sa tanang Father's Day dara sa tanang Papski. Papski, Uncle, Tito, Tanan. Lola, Lolo. Ay di sa mga di na may mga nanay nga nagpakatatay pod. So katong mga nanay Lahat nga nga nagpakatatay mga single moms out there. mga nasiha sa gawas, di na mo matagsa-tagsag mention Tatay Aristo. injuhang mga bana, injuhang Sa mga mga anak, uncle. injuhang mga apo. So mo tayo imong video nga ron guys, kanang nadubli na mong video ron kay kuan kanang wa ko naka-upload gahapon. So Tatay Aristo bay.
Tatay Ariston, Papa Happy Father's Day. Father's Day na tayo, Ariston. Ayan, guys, apple. Karon guys, mag-bye sa ako din do kay. See you in my next vlog. Kanang manginhas ko guys to Kay hunasan. Bye. Bye, love you. Amping kanunay.